welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe and share. So, simpleng luto lang, chunky style tunas in spring water. So, ang ginawa ko, tinanggal ko yung water. So, pour in a bowl. Lagay natin sa bowl. So, 2 scrambled egg. Lagyan natin ng salt. Estimate lang kung ano kadami ang salt. Depende yan sa inyo. Then, add natin sa tuna. Mix natin. Add natin yung chop na onion. Kalahating onion. Then, add tayo ng black pepper. Pindi yan sa inyo kung ano kadami. So, dagdag tayo ng cornflour, 1/4 cup. Okay, tapos na yung mixing natin. So, oops. So, inapan, init tayo ng mantika. Para-paraan lang para masarap yung dilata. Kahit anong klaseng dilata, pasarapin mo lang ng luto. Kagaya ng tinapa, sardinas, pwede rin gawin mong ganito. Para hindi ka magsawa sa sardinas, gawin mo rin ganito. So, ito na yung tuna chang sa lata. Pwede rin fresh na isda. Sa Pinas, maraming fresh na isda. Ganyan lang gawin nyo. Sarap na. Okay, thanks for watching. Please subscribe my channel. God bless. Bye.